guys, good morning! Welcome to EGGPLANT Kitchen. Today guys, kasi natutuwa ako dahil nakabili kami ng malaking talong. Sino sa inyo yung mahilig sa talong dyan? Kaya naisip ko guys na i-vlog ko siya dahil nakakatuwa siya dahil malaki siyang talong. So simple lang siya guys. Ang ating mga ingredients ay eggplant, eggs, and then a slice of onion and our tuna flakes. So let's start guys. Pakita ko kung paano natin siya gawin. Simple na menu pero ulam na. So kung dyan sa atin ay hindi siya ganito guys kataba, hindi ganito kataba at saka pahaba, pwede nyo siya i-slice ng diagonal. Pa-diagonal yung pag-ano na slice guys. Kaso lang dito kasi bilog na malaki. So ginanon ko na lang siya na para maging ring mamaya pag pinirito natin. So gawin natin guys ay tanggalin natin yung kanyang laman. Tapos yung maiwan ay ang kanyang balat. Iwanan natin siya ng konti para mamaya pasok natin dito yung ginisa natin na talong. So, ganito lang siya guys. Talong pa lang, ulam na. Simple but yummy recipe of eggplant. So, ganun guys. Nabukas na natin siya. Ayusin lang natin. Pwede na yan siya. Ganyan siya guys. Mamaya kasi i-feeling natin ito. So, hanggang maubos natin siya na magawa natin siyang eggplant ring. Ganyan lang guys. Ganito. I-ring lang natin and then i-gisa natin yung kanyang thin slice of onion. Okay. So guys, ito na yung ating mga naggawang ring na eggplant. And then, ito na yung kanyang laman. I-slice din natin siya at saka i-gisa natin siya sa onion. Ganun lang siya kasimple guys. So, pwede rin kayo gumamit ng mga iba pang mga spice kung gusto nyo, optional naman. Ito kasi ganito lang kasimple para makita nyo na pag kung ano lang yung available na ingredients nyo, pwede na siya. Egg, tuna flakes, and eggplant. So, let's start. Yung ating slice na laman ng ating talong, eggplant, and then ang ating onion. So, hindi natin siya pwede patagalin kasi mangingitim siya. Hindi na natin siya ibabad sa tubig. Natin ang ating sliced eggplant sa ating onion. Palambutin natin siya. Ganun na siya kasi. Palambutin natin siya at saka durugin natin siya para mailagay natin sa loob ng ating ring. So, lagyan natin siya ng salt to taste and soy sauce. Konting soy sauce lang guys. And then, salt to taste. Hanggat lumambot lang siya. And then, cover natin siya ulit. Hintayin natin siya na lumambot. Hinaalo natin ang ating So guys, ito ng ating ginisang laman ng ating eggplant. Kanina malambot na siya guys. So, i-mix na natin siya sa ating ibang ingredients. So, tanggalin muna natin siya guys kasi ang ating tuna flakes ay igisa din natin saglit para hindi siya malasa mamaya pag in-incorporate natin sa ating ginisang laman ng ating eggplant. Nag-iwan ako na konting onion for our tuna flakes. Para pag in-incorporate natin siya guys, luto natin siya. Para mabang. Na guys, na ano na natin ang ating tuna flakes. Konti lang siya para malasahan natin mamaya sa ating eggplant. Ginisang eggplant.
So guys, yung nutrients na nakuha natin sa ating eggplant ay rich din siya sa ating antioxidant. Akala natin simple lang na eggplant, pero mataas ang kanyang antioxidant, lalo na yung ating violet eggplant dahil sa kanyang color. So, dahil ngayon, ECQ na naman sa lahat ng mga sulok-sulok ng lugar sa Pilipinas. So, eggplant pa lang guys ay ulam na. So, ito na guys yung ating ginisang eggplant with our tuna flakes ng ating egg para incorporate natin sa ating ginisang talong with tuna flakes. So, guys, i-beat na rin natin ang ating egg for our eggplant and tuna flakes. Ganito lang siya kasimple guys. So, lagyan natin siya ng salt to taste, and para mabango guys, lagyan natin siya ng black pepper. Salt to taste and black pepper lang guys. Powdered black pepper. Incorporate natin ang ating eggplant and our tuna flakes na pinaghalo natin guys. Ganun na siya kasimple, and then i-fry na natin siya. Guys, i-preheat na natin ang ating frying pan. Lagyan natin siya ng, of course, oil. Ito na guys yung mixture ng ating eggplant na ginisa with tuna flakes and egg. So, simple lang siya guys, no? Kaya pwede natin. Pero marami kayong option na pwede natin. Nyo siya lagyan ng ibang spices gaya na bell pepper, spring onion. So, ito kasi dahil simple lang siya, kung ano lang yung pwede dyan. So, guys, lagay na natin ang ating eggplant ring. So, ganito lang siya kasimple guys. So, para makain din natin ang balat ng ating eggplant, kaya ito yung ating ginawa. Kasi, alam nyo guys na minsan kasi tinatanggal natin yung balat ng ating eggplant, lalo na pag nagturtang talong. Pag nagturta tayo ng talong, di ba tinatanggal natin yung ating balat ng ating eggplant. So, ngayon, kainin natin yung balat ng ating eggplant kasi isa pala siya na mas mataas yung nutrient contents ng balat ng ating eggplant. So, ganito lang siya, guys. Balik sa rin. Ng ating fried eggplant. Nabaliktad na rin natin siya. So, sa mga mahilig sa talong dyan, talong palang ulam na. Mostly kasi guys na nakikita ko na nagluluto ng ganito, na panood ko rin dati ay mga giniling or meat. Mga meat kasi ginagamit nila. So, hindi rin kasi maano na kayang naisip ko ay ang tuna flakes. Favorite na mabilis lang lutuin ay ang tuna flakes. So guys, luto ng ating eggplant. So, ilagay na natin siya sa ating desired na kung saan natin siya gusto ilagay. So, lagyan natin siya ng paper towel dahil medyo na-absorb niya ang ating oil. Now guys, ito na ating finished product ng ating eggplant. Hope nagustuhan niyo na naman ang ating simple menu for today guys. And please continue to watch, like, and subscribe our YouTube channel. Thank you for watching guys. Thank you guys. Mas
masarap siyang combination dito sa ating breakfast na pangaulam. So, let's eat, guys!